Ilang pulis naman po sa Bugallon na sinuntok ng mga nanggulong kalalakihan sa kasagsagan ng Fiesta. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Nauwi sa kaguluhan ang isang insidenteng nirespondihan ng ilang pulis sa kalagitnaan ng Town Fiesta sa Bugallon, Pangasinan kahapon, December 1, 2025. Ayon sa investigasyon, rumisponde ang mga pulis sa reklamong panggugulo ng isang 19 anyos na sospek na kaagad naman na-aresto at isinailalim sa gamutan. Ngunit bago pa matapos suriin ang sospek, sumulpot ang dalawang lalaki at hinablot ang dalawang pulis na nag-e-escort sa sospek. Dito na sinuntok ng isa sa mga sospek ang isang pulis habang nadawit din ang isa pang responding officer. Agad namang nainaresto ang tatlong sospek at dinala sa Bugallon Police Station para sa tamang disposisyon. Patuloy naman ang investigasyon ng pulisya kaugnay ng insidente. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.